What's up mga ka-Prombi? At dito kami ngayon sa NEGROS Scooter Club. NEGROS Scooter Cycle Club. Sakto sa? Alright, so ito mga newbies kami. Alright. So, ito po yung mga master namin. Welcome to my vlog, Tropang Prombi. Alright, so what's up mga ka-Prombi? So dito kami sa NEGROS Scooter Cycle Club. Samahan ko, so newbie lang ako sa grupo na to, kasali ko lang. So rides kami umalis kami mga 6:30 to 7. Dito na kami bandang kaming Dawis, Bayawan, isang peak. Ito, puro kami newbies. Ito na. Lala. Ito, record na itong mga ka-Prombi. Hangin gaya. Didro-dalo diri kali boss. Hangin kayo? Okay, so na si Robocop. Yun na si Robocop mga ka-Prombi. Okay, dali na. Alright. Yung ibang riders mga ka-Prombi. Sunday ng umaga. Gala. Charity ride po ito, may tutulungan ko naman isang bata. At dito na kami sa Cliff Top View. Alright, so sa cover po na ito po isang view deck, sa view deck guys. Alright, so ito yung bagong side deck. Yan, so dito po lahat ng mga club guys, scooter club. So this is NEGROS Scooter Cycle Club guys. Sana ka na bilog. Sila ngayon. Antay kami sa pila kasi napasok kami sa road. Road kami sa bukid. What's up mga ka-Prombi and welcome to my vlog. Ito po yung mga humabol guys. Welcome to Cliff Top. Nauri sila kanina. Cliff Top. Cliff Top View, Bayawan City. Hey, nara ka friend. Yan. Ito na ba pati ka rin? Chatting. Wala ka pa mo. Pero ka-chip pinugan ba? Ari chip kain pangkuan. Panglungnik. Ito yung mga kagro. Api ka kaya din ano basta panglungnik. Pero ito sa batay sige panglungnik. Ito presidente. Vice President. Shout out kay ano? Shout out to my ex. Shout out po sa wife ko. So, dito po nagpang-abot yung lahat ng mga motorcycle club. Lahat ng klase ng mga motor. Nagkaroon ng konting program. So, it's guarded by military personnel. Asa wala ka dire?
dito pala yung ano. Ninja, mamatay na. Alright, so enjoy lang yung ride namin. Napakasarap. Maganda sa feeling biyahe. Mamaya. Alright, so pasok kami guys, pila para pumunta kami sa Cliff Top View. So ito yung mga kasama ko. Ayan. Alright, so pasok mga guys. Katapos lalabas din. NEGROS Scooter Club. What's up mga kapambis? Kapasok ako sa Cliff Top View. So dito ngayon kailangan mag-mask kasi marami kami social distancing. So ito yung view ng mga riders. Pinatala yung tripod ko. So papakita ko sa inyo, ito yung pinaka-view niya. Napakaganda guys. Aliis Bayawan, Negros Oriental, Bayawan City, Cliff Top View. So nag-stop over kami na yung konti activities para sa yung charity ride. So yan. So yung view guys. Mga pa-club ko, Negros Scooter Club. Right, so welcome to my vlog guys. Ito yung mga katropa ko. Hello, what's up, what's up? What's up, Bananap? Motorcycle Club. Hello, everyone. Mark Beats. Gutom na kayo, alam ko tayo. Yan, so sana may supply, sana all. Sponsor. Sana guys, wa mo na guys. Iya kami guys. Shout out Kong Arnie. Baki naman. Di ba magparapol gapon? Sana may easy ride. Ay, una. Oh, Nakatan niyo yung daza? sayang ito sabay si Alvarado to. Siya yung nakadawgway niya. Wala niya online ba? Kung guys, tawag guys. Ngayon naman siya. Taga-bais ka, upat na ito, taga-bais. Sorry? Upat mo. Ito lang yung tag-confod. Ang tagatan ni Glick. Ang super. Dan? Bye. Random na yung kung sa araso. NEGROS Scooter Club guys. Parapol na yung single mom mo yan. Patabok. Oh, ganyan. Asa ang problema? Nadarap. Ikaw dito bro. Oto gini-reply bro. Ano na bro? Ticket parapol na tayo ng single mom. Right, so this is Cliff Top View guys. So ito yung view deck. Single mom, duwara ko ah. Yan. Duwara ko ah. So ito yung view deck guys. Yan, napakaganda guys. Right. Uy, view. Yan. Napakaganda guys. Ito sa Aliis Bayawan City. Yan o. Bangin. So, karoon kami ng short meeting. Yan. Ito yung mga kasamaan ko. Yan. Napakaganda guys. Cliff Top View. Bayawan City Negros. Nasubukan ko yung Honda Click 125 Pro sa video ko na review ko Honda Click 125. Video for Pang Comedy. Please like, share, and subscribe, and click the notification bell. Alright? So, yan. So, ito yung club guys. Ito yung banner at logo NEGROS Scooter Club. Founded 2018. Plaster mo, plaster. Our President. Okay, cool. Shout out
Out NSC, dumagit eh. Si Dumagite. Alright. Oh, tampok tanan. Pwede mag-picture ngayon. Tapos